High grade three. Ayan, nung nakaraan. Let's have a quick review. Uh, nakaraan, we are going to measuring the uh, grams and kilograms. Okay, sabi natin, ang um, 1,000 grams ay merong 1 kilograms. So, kung meron tayong 2,000 grams, meron tayong 2 kilograms. So kung meron tayong 3 kilograms, meron tayong 3,000 grams. Okay, so tinuro ko rin kung paano i-convert ang grams to kilograms at kilograms to grams. Now, uh, we will have a uh, two lessons for today. And let's first measuring capacity. So the milliliter or the ml and the liter are units for the capacity in the metric measure in the metric system. So if you see some bottles, yung mga drinking bottles natin, yung bottle ng water, yung soft drinks, di ba may nakikita kayo doon, 330 ml. Tapos kapag malaki yung bottle, nakikita nyo 1 liter. Di ba? Mga 2 liters Coke. Ayan. So kapag malaki or malaki yung, yung lalagyanan, um, ang tawag natin doon or measurement natin doon ay liters. Pero kapag maliliit na bote, ang tawag natin doon milliliters. Ayan, ml at saka liters. Ayan, alam ko naririnig nyo na yan. Okay, so there are 1,000 ml in 1 liter. So pag may 1,000 ml, ibig sabihin meron kang isang litro or 1 liter. So to convert liters to milliliters, you multiply by 1,000. Okay, paano yun? Let's say, okay, let's say meron ka 2 liters. So ilang ml meron si 2 liters? Ilang ml siya? Okay, sabi sa rules, i-multiply natin sa 1,000 yung liters. So, 2 liters times 1,000. So, yan. Okay. Diba kapag nag-multiply tayo ng 0, binibilang lang natin yung 0. Tapos, i-multiply natin yung may value na number. So, ilan ang 0 dyan? Meron tayong tatlong Okay meron tayong tatlong zero so one two three zeros that is okay one two three na zero then multiply natin two times one that is two so we have 2,000 thousand liters okay so madali lang di ba So, kung meron naman tayong okay, Ito lang to. Yan. Okay. Kung meron naman tayong 4 liters. So, yung 4. Yan. Yung 4. Mumultiply lang natin sa 1,000. So, 4 times 1, 000, Ilan ulit yung zero? So, we have three zeros. One, two, three. Then four times one, that is four. So, meron tayong 4,000 ml. So, how about... Okay, 3 ko lang. Okay, paano kung meron tayong okay, meron tayong 23 liters. So, again, multiply lang natin yung 23 sa 1,000. Then, anong gagawin? Bibilangin yung 0. 1, 2, 3. So, 1, 2, 3. Then, 1, Gagawin, 23 times 1, that is 23. So, meron tayong 23,000 ml. So, madali lang. Okay. Teacher, paano kung i-convert naman ang milliliters sa liters? Okay. To convert milliliters to liters, divide by 1,000. Okay. Milliliters to liters, divide di divide naman natin sa 1000 okay so paano let's say we have 4000 ml 4000 ml iko convert natin sa liters okay sabi 4000 I-divide natin sa 1000. Okay. So laging ganun. laging divide sa 1000 lang, laging divide 1000 lang. Okay. So pag nag divide naman tayo ng ah uh, ng zeros, 'di ba? Sa division of zeros, nagka-cancel out lang tayo yung pairing, kailangan ah uh, kung ilan yung kinansel nyo sa labas, kailangan, ganoon din yung kakansel nyo sa loob, kailangan tugma. So, meron tig isa sa loob, isa sa labas, isa sa loob, isa sa labas, may kapartner pa ulit, isa sa loob, isa sa labas. So, ang natira na lang ay si 4 at saka si 1. So, you divide it, 4 divided by 1 equals to 4. So, meron tayong, okay, 4 liters. So, sa 4,000 ml, merong 4 liters. Okay. Another example. Okay. Another example. How about, meron akong 10,000 ml. Meron akong 10,000 ml. Okay. 10,000 ml. Okay. Ilang liter siya? So, 10,000, yun yung nasa loob, yung ml. 10,000 ml divided by 1,000. So, hahanap lang tayo na magkakapartner ng zero. Kung nag-cancel sa loob, magkakancel din sa labas. So, may zero sa loob, may zero sa labas, may zero sa loob, may zero sa labas. Magka-cancel ulit ako sa loob. Magka-cancel ulit ako sa labas. So may maka-cancel pa. May ka-partner ba? Si zero sa loob sa labas? Wala. So 10 siya. 10 divided by 1, that is 10 liters. So ganun lang ka uh, kadali sa pag-convert ng liters to or milliliters to liters. Ayan. Okay. So, madali tayo. Madali lang naman yan. Okay. Now, this is the measuring capacity, the milliliters at uh, milliliters at liters. Okay. Now, diretso tayo for the next lesson. So, how about measuring the length and distance? So, makinig mabuti meter, this is the standard metric unit of linear measurement. So, narinig nyo na to, madalas makarinig kayo ng 5 meters, 3 meters, ayan. So, the unit used in measuring longer distance and length include and lengths include kilometer, ayan, meter, while centimeter and milliliter are used for the shorter ones kapag maliliit lang katulad ng uh, lapis ayan ng mga pencil natin at saka mga ball pen natin hindi na tayo gumagamit ng meters diyan at saka kilometers ang mostly ginagamit natin centimeter at saka milliliter Okay, pero focus lang muna tayo dito sa apat na ito. Ayan. Sa meter, at saka kilometer, at saka centimeter. Okay sa isang meter, okay na Sa isang meter, merong 100 cm. Okay, ibig sabihin, mas maliit si centimeter kesa kay kilometer, ay kesa kay meter rather. Okay, ah? again, si 1 meter, mas malaki si 1 meter, mas maliit si centimeter. Okay, So si meter, si 1,000 meter, meron tayong 1 kilometer. Okay, ganito. Mas ang pinakamalaki na ating uh, distance, ayan, ay ano, kilometer siya yung pinakamalaki o pinakamahaba. Yan na panukat, that is kilometer. Mas tapos, ang susunod sa kanya, yung medium, that is the meter. Ang pinakamaliit natin sa centimeter. Okay. So kung may 2 meters ako, ilang centimeter ako meron? So ang mangyayari times 100 lang. So 1 meter, uh, 2 meters times 100, meron na akong 2 centimeter. Okay, again, ha? mas longer si meter, pag longer ha, mas malaki si meter, kesa kay centimeter. But, okay, kung may sukat siya, okay, let's say ito, 1 meter sa 100 centimeter. Ano sila? The same sila. Bakit the same? Kasi pag kinonvert natin, di ba? 1 meter nga eh. Sa 1 meter, meron daw 100 centimeter. Okay. Paano kapag may 2 meters ako? Okay. Paano pag may 2 meters ako, tapos may 100 centimeter ako? Sino ang mas malaki? O sino ang mas mahaba? Si 2 meters o si 1 centimeter? Okay. Si 2 meters. Kasi, sabi natin again, sa 1 meter, merong 100 centimeter. So, pag 2 times 100, dapat 200 cm. Okay. So, mas malaki si 2 meters. Okay. Let's say, meron akong 4 meters tsaka 400 cm. Okay. Kailang muna tayo. Okay. 400, sorry. Okay. Meron tayong 400 cm. Okay. So, 4 meters. Uh, meron akong 400 cm. Ano siya? Sino mas malaki? Si 4 meters ba? Si, one, si 400 cm ba? O equal lang sila? Okay. Equal lang sila. Kasi, mas malaki si... Uh, so, so 1 meter meron tayong 100 centimeters. So dahil 4 meters tayo, 4 times 100 that is 400 cm. Okay, sa pa. Okay, pareho lang sila. Let's say meron na akong 1 meter tapos meron din na akong 300 centimeter. Sino ang mas mahaba sa kanila? Si 1 meter o si 300 centimeter? Okay. Sino mas mahaba? O, tandaan nyo ha. Di-divide natin. Kung 300 divided by 100, that is 3. So, ito, kung i-convert naman natin, 100 times 1, that is 100 centimeters. Sino mas, ma mas, ma haba sa kanila ngayon? Si 1 meter ba o si 300 cm? Sagot, mas mahaba o greater yung longer o mas longer si 300 cm. Okay. So, titingnan nyo lagi. Ikaw convert nyo lagi. Okay. How about sa kilometer? Okay, let's say, meron akong 2 kilometer. Tapos, meron lang ako 500 meters. Sino ang mas malahaba? Si 2 kilometer o si 500 meters? So, kukonvert natin 2 times 1,000, that is 2,000 meters. So, 2,000 meters sa 500 meters, sino mas mahaba? Siyempre, si 2 kilometers. Okay? So, ganun lang kasi yung yun. Okay, titignan nyo lang lagi yung uh, conversion. Okay. Ayan. Another example tayo. Let's say meron akong 3 kilometers. Meron akong 10,000 meters. Sino ang mas mahaba? si 3 kilometers o si 10,000 meters. Okay. Very good. Si 10,000 meters. Bakit? Kapag dinivide natin yan, 10,000 meters divided by 1,000, kung ika-cancel okay, out natin yung tatlong 0, 10 divided by 1, that is 10 kilometers. Okay. So, mas malaki si 10 kilometers or si 10 meters. Okay. Another example, last. Okay, how about meron tayong 5 kilometers tapos meron tayong 5,000 meters. Okay. Ano to? Uh, longer ba si 5 kilometers kay 5,000 meters? Shorter ba si five kilometers kay five hundred five thousand meters or they are the same okay okay if your answer is the same that is correct bakit pag convert natin si five kilometers sa one thousand meters that is five times one thousand that is five thousand five thousand meters so equal lang sila diyan okay Sige, for your activity, please get your worksheet and do page 7 and 8. Okay, so malapit na tayong matapos. Last lesson na lang tayo. Ah, uh, alam ko, eh, meron pa tayong isa sa, isa, isang lesson na lang din sa AP. So, uh, pag-aaralan natin yan at uh, malakit lang rin naman yung exam. Okay, so that's it for today. Again, page 7 and page 8 for your worksheet this day. Thank you very much and goodbye.